Hello guys, magandang araw po. Meron akong i-share sa inyo kung paano makabili ng murang mga power tools. Tara po, pag-usapan natin. Yan po yung mga sinasabi kong mga murang tools na mabibili nyo. Unahin ko na po itong router po. May mga bala pa ho yan. Nabili ko lang ho ng mura yan. Nasa 1.5 lang po yan. Kasama na itong bala. Tapos ito naman pong wala pang 500 yan. Nasa tansya ko ay mga nasa 350 lang po. At ito naman po, ito po yung bagong bili ko na ang nagkakahalaga po ito ng 999 lang po. Inco cordless, bago lang po ito. Tapos ito yung bevel na laser. Ayos, hindi ko na matandaan kung magkano ko nabili yan eh. Pero mura ko lang po nabili lahat yan. Yan po yung mga gamit na yan. Ayan po. Ito na pong gamit na ito. Tawag po dito parang rodileta po sa mga mason. Yan po ang ginagamit. Pero dito po sa Philippines, wala po nitong mabibili kayo nito eh. Galing po sa ibang bansa yan eh. Saka po ito. Rodela. Pang-rodela po ito sa mga palitada. Tapos ito naman po. Kung meron kayong gagrenderin ng mga marmol, ito po yung pang-kantonesa. Ayan po. Mura ko lang po nabili yan. At ito naman po, sa mga nagpipintura, may mga pan-design. Hindi ko pa nga ako nagagamit yan eh. Hindi ko pa natitesting kung maganda bang klase. Tapos dito naman po tayo sa mga power tools. Ito po, nabili ko po ito sa Lazada. Ang halaga po nito ay 999 din po. Tapos ito, sa ibang bansa po galing to. Ito ang pinakamatagal ko ng gamit. Ito po yung kauna-unahang gamit ng grinder, drill. Yan, wala nung gamit ko. Ang pagkakabili ko dito nasa 1.2 lang po yan noon. Kasi parang mga second hand na po, pero gumagana pa. At ito naman pong ito pala yung cut off. Ang tatak po na ni Fujiyama. Nabili ko lang po ng mura yan. Lahat po yan puro mura lang po ang bili ko. Tapos itong cutter saw na pang tabas ng mga plywood. Ang tatak po nito yung tatak niya. Wala kung anong tatak niya. Lahat po yan, ayan. Mga mura ko lang po nabili yan. Tapos itong mga clamp. Kung gagawa po kayo ng mga cabinet, kung magka-cutting po kayo ng mga plywood na makakapal, ito po yung pang-ipit. Tapos meron din pong pang kantonesa Tapos ayan po yung mga second hand na nabili kong gamit. Ayan po. Pasensya na, medyo mga luma na, pero pwede pa naman gamitin lahat. Tapos yan po, mga screwdriver, vice grip. Tapos meron pa akong yan, gunting, mga kutsara, maso, at saka itong sinsil. Meron din pong mga pait. Meron pong cordless. Ayan, na pang mag-aanan lang na hindi pwede sa mga matitigas na bagay. Tapos meron din ako pambutas ng mga katulad ng mga pinto. Tapos meron po akong top planer, bago ko lang po ito nabili. Bali, dalawang beses ko lang po ito nagamit. Ang bili ko lang po dito sa 1.5 lang din po. Tapos itong jigsaw. Ayan. Hindi naman po mga original to, pero tumatagal din po pag ginagamit. Pero ang pinaka dapat na gamitin dito ay itong boots. Bago lang po ito. Ayan po, pakita ko po yung laman sa inyo. Ayan po, kumpleto na po yan. May mga rivet na rin yan, mga tornilyo, mga torx, kompleto na po yan lahat. Tapos yung mga bala ng cut-off, ito po, ito mayroon din po akong pangan sa welding, kasi yung welding ko wala pa dito Yan, mga luma na yan, mga nagamit ko na po yan mga mura ko lang po nabili yan. Tapos ito yung circular saw, yan yung mga talim. Yan, yung isa medyo maitim, nagamit ko na po yan, pero ito isa bago pa yan. Hindi ko nagagamit yan. Kasi mga guantes din ako. Yan, sa pag-welding, yan po. Bigyan ko lang po sana kayo ng idea para kung nagkukonstruction po kayo at nais nyong bumili ng gamit na hindi naman kamahalan, kung pagpipiliin po ako, dito na po ako sa murang bilihin. Kaysa po yung bagong-bago, tapos maluluma din ito. Talagang naluma na nga, pero matagal na rin pong gamit yan. Ayan po. Ayan. Kung gusto nyo makabili ng talagang makamura kayo, pumunta lang po kayo sa mga store na mura lang ang mga bilihin, katulad din sa Mayroon. Maganda rin na yung mga gamit yan. Pero hindi ko nabili yan doon. Dito ko lang nabili yan. Partleho sa aming lugar lang. Yung iba dyan. Yung iba sa malayo ko na nabili yan. Ayan po guys. Sa susunod po na video ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po gamitin niya na talagang gumagana po lahat yan. Lahat na po luma yan, mga nagamit ko na po lahat yan dahil po sa mga nakukuha kong trabaho. Yan po, mga nagamit ko lahat yan. Ito lang po talagang naiiba dyan. Ewan ko lang po kung meron po nabibili ng ganito. Kasi ito po eh, galing pa ito ng ibang bansa eh. Katulad po sa Saudi. Yan, doon lang po meron yan. Tsaka ito. Ito ang pinaka-paboritong gamitin. Bago ko lang po nabili ito. Sa ano ko po, na-order ko po ito sa Lazada. Yan, inko. Gumagana po lahat yan. Eh, lagay ko muna yung battery para makita nyo. Ayan po. Ayan po. Ayan, bago po yan. Cordless. Pwede ito pag makikisamik, pwede rin pambutas ng semento, makahoy, bakal, pwede rin po. Ayan. Ito rin pong routine na nabili ko. Dalawang beses ko lang po ito nagamit. Tapos ayan po yung mga talim niya. Ayan, mamimili lang kayo kung anong mga sukat yung gusto nyo. Ayan. Meron din ako pangapambutas. Ayan. Yung welding machine ko kasi ano pa ako kasi sa kabilang bahay. Nahiram pa po ng kapitbahay namin. Kaya naiwan lang po itong guwantes sa pang-welding. At saka pa itong ano na to. Magnet. Ayan po. Sa susunod po na video ko, ipakita ko pa yung mga ibang tools ko na hindi nakakasama dito sa video ko. Sana po makakuha kayo ng idea kung paano bumili ng murang gamit. Ayan, pinapakita ko na po sa inyo. Sige po, ganito na lang po. Salamat po sa panonood.